What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. What's up mga tropa? Ito na naman ako para sa aking bagong video tutorial. And this time, statics ulit. Actually, bago kayo proceed ang video, I recommend you watching yung part 1 ng topic na to. Kasi ito yung direct continuation na nangyari sa part 1. At dun ko rin discuss kasi yung concepts. Or if alam nga na yung mga concepts, confident na kayo, okay, let's proceed. So, sisimulan ko tong discussion sa pagkuha ng solve ng ganitong problem. Ito na. So, simulan muna natin sa pagkuha ng resultant force. So, tandaan, nasa resultant force tayo, i-assume natin na yung object ay single point lang, okay? So, actually, supposedly dapat gagawa ko ng free body diagrams kaso medyo mahirap i-drawing eh. So, malinaw naman yung drawing ko dito sa picture, di ba? So, yan na lang muna tayo. So, gusto ko malaman resultant force. Paano ba i-solve ang resultant force in 3D? Well, binigay ko yung formula, pero ano ba yung ginawa natin sa part 1? Rather, doon sa 2D, ano yung ginawa nyo para makuha ang resultant force? Sa 2D, cases ng 2D. Anong ginawa? Kinuha yung X and Y components. Tama. Actually, kung sinundan nyo yung video ko, gumawa pa ako ng table. Well, emphasis ko lang dito sa 3D Pwede rin yun. Basta alam mo yung X, Y, at Z components. Pwede ka rin gumawa ng table. Emphasis ko yun. Pero, since iniunti-unti ko introduce yung Cartesian vector form at yung halaga niya, well, isasolve ko siya gamit yung Cartesian vector form. Hindi mo na ako gagawa ng table. So, emphasis ko lang pwede kang gumawa ng table. Kung yun ang gusto mo, walang problema. Ako, Cartesian vector form lang. Paano ba yun, sir? Kung pinipilit mo Cartesian vector form, isulat ko lang, F1. Cartesian vector form na siya. Isulat ko yung F2. Cartesian vector form na rin. Alam ko na yung I represents the X component, J represents the Y component, and K represents the Z component. So, X, Y, Z. Para makuha ang resultant, ipag-add ko lang I plus I, J plus J, or rather yung number katabi ng I, plus a number na katabi ng I, number na katabi ng J, at yung numbers na katabi ng K. So, ang resultant force ko ay 4I plus 17J plus 16K. Okay? Sir, parang gumawa lang ako ng table. Precisely. Ito lang din yung makukuha mo kapag gumawa ka ng table. Walang problema. Mas malinis nga lang tignan. Pero hindi ito yung dahilan kung bakit ginamit yung Cartesian vector form Ulitin ko pwede yung table, pinili ko to kasi sa later part ng mga computations natin, sa medyo mas complicated na samples, lalabas ang ganda ng Cartesian vector form. So para lang hindi kayo mabigla, sinimulan ko na dito sa basics. Okay? Kung hindi kayo comfortable gamitin tong ganitong method, pwede kayo mag-table, walang problema. Gusto ko lang kayo sanayin. Anyways, nakuha ang resultant, I plus I, J plus J, K plus K. So, define ko lang ibig sabihin na resultant. Ang resultant ay may 4, component na 4 sa X component, 17 sa Y, at may Z component siya na 10. Parang sa tables lang. Gusto ko malaman na resultant force. Ano yung formula na resultant force in 3D? Okay. X squared plus Y squared plus Z squared. Summation ng X, summation ng Y, summation ng Z. Pinakita ko sa part 1. Although hindi summation ang sinabi ko doon. Pero gets nga naman yung logic kung bakit summation. Napaliwanag ko naman to sa 2D. No. Ano ang X component? Good. It's 4, yung F of Y, 17, F of Z, 10. At put them together, ilagay sa calculator, and we'll get 20.12. So, yun na yun. Actually,
Ang pinagkaiba lang ng 2D, well, pagsosolve ng resultant force ng 2D at 3D ay yung z-axis. Yun lang nagkaiba. As a matter of fact, if ginawa ko tong table, hindi na ako lalong lumayo dun sa ginagawa ko sa 2D. Diba? Okay, confident? Okay, test ko kayo ha. Kayo ang mag-solve nito. Okay? So pinag-iba ko yung kulay na angles para hindi kayo malito. So ito yung din yung isang medyo challenging part ng 3D ay yung pagbabasa ng drawing. So take your time. Pause ang video. Kumusta? Pinost niyo ba yung video? Sinubukan niyo i-solve? Medyo kailangan ng malinaw na mata dito sa pagbabasa ng angles. Hopefully na-gets niyo yung pagbabasa ng angles. Solve natin. Simulan ko sa F1. F1, ang mga angles niya ay nandun sa kulay blue na arcs. So hopefully nakita niyo yun. F1. X component ng F1. Pinaliwanag ko to sa part 1. Anong isusulat ko? Good. 55 cosine 15i para malaman ko na sa x-axis siya. Yung y component. Good. Plus 55 cosine 70. O tanong, bakit pares ko silang nilagyan na positive? Bakit positive si I at positive si J? Kasi parehas silang nasa positive side ng x and y axis respectively. Right hand rule. Huwag kakalimutan ng right hand rule, okay? Next, yung Z. Ano nilalagay ko? 55 cosine 68. Okay, positive nilagay kasi right hand rule, along siya sa thumb. Hopefully nakita niyo yung arrow. Naka-front view, halos front view yung arrow. At malalaman mo siyang positive kapag ang angle ay less than 90 degrees. Okay? Okay. So, isolve natin sa calculator. We should get 53.13i, 18.81j, 20.60k. Yun F1. Okay? So F2 naman. Alam natin na pagkuha ng resultant force, ipag-add ko lang yung forces ng F1, F2, so on and so forth kung ilan yung forces na meron. So kailangan ko lang mala-transform sila into each Cartesian vector forms. O kung yung iba hindi sanay, i-convert ko yung mga components. Gagawa ko ng table. Now for F2 naman. Kita nyo dito na nilagay ko ay 68 cosine 120. Kita naman. 120 mula x-axis papunta dun sa F2 ay 120 degrees. Pinaliwanag ko kung paano basahin yung angle at kung para saan yung kanino dapat papupunta yung angle. Wala sa axis, papunta doon sa force, sa vector, sa force. Now, nilagay ko dito 68 cosine 120. So, dito na yung tanong na iniwan ko doon sa ending ng part 1. Ang sagot dapat ay negative 34i. Yun na yun. Okay? So, siguro iba na gets. Yung iba, sir, di ba dapat positive 34i? Kasi sabi nyo, kapag papunta na sa negative side, magne-negative. Okay. So, malamang ito yung ibang ginawa. Yung ginawa ng iba sa mga nalilito. Malamang ginawa nyo, ginito, negative times negative 34i. Kasi nga naman, yung x component ko ay nasa negative side. So, ang nilagay sa calculator ay negative 68 cosine 120. Malamang yung iba. Kaya nag-camp dito na negative times negative 34. Ito yung dahilan kung bakit positive ang nilagay ko sa F2. Kung bakit positive 68 cosine 20 ang nilagay ko sa F2. Bakit? Kasi ang negative times negative 34 magka-come up sa positive 34. Now, ang tanong ko, base sa arrow, tama ba na kasi sinasabi ng F2 nasa positive side siya ng x-axis kung susundin ko tong 34i? Tama ba yung logic na yun? Hindi. Dapat negative 34i siya. So, dapat susundin ko pa rin yung negative 34i. So, sir, nalito na ako. Kala ko ba kailangan ko malaman yung right hand rule? Well, tama kayo, kailangan for checking purposes sa case na to. Now, if ang angle ay greater than 90 degrees at nagsimula siya sa positive side ng axis.
Ang susulat ko lang siya as positive. Katulad nitong 68 cosine 120. Positive 68 cosine 120. Bakit? Kasi yung cosine 120, if it's anything greater than 90, automatic negative ang lumalabas sa calculator. Okay? So para hindi tayo magkaroon ng double negative katulad nito, negative times negative 34, isulat natin positive. Para lumabas na tama pa rin. Okay? Pwedeng i-rewind. I-rewind, walang problema. Or, tignan nyo na lang yung drawing. Tama ba na isulat ko ditong positive 34, yung F2? I don't think so. Dapat negative siya. I-rewind, tandaan, or magtanong dito or chat niyo Homemade Math PH, personally, sasagutin namin. Walang problema. Now, papasok tayo dun sa Y. Nakasulat dito ay 68 cosine 13 plus. Tama bang plus yan? Well, tama. Kasi less than 90 yung angle, so walang double negative na mangyayari. At obviously, nasa positive Y naman ng axis. Paano si Z? Yung Z component niya. Well, plus pa rin. 68 cosine 115, hindi minus. Bakit? Kasi yung angle ko ay more than 90 degrees. So, magne-negative na yung angle. So, iwasan ko yung double negative. So, ang sagot should be negative 34 plus 66 minus 28. So, sir, baka magtatanong, sir, para saan pa pala yung pinakita nyong right hand rule? Kasi, so far, plus naman, positive lang na lahat ng nilalagay ko sa computations. Kusa naman siya nag-negative. Good point. Actually, introduce ko lang din yung right hand rule. Ang unang benefit lang nga dito, at least sa case ng problems dito, ay for checking purposes. At least pag nalaman nyo yung value ng F1 at F2, mache-check nyo kung tama ba yung signs. Okay? Katulad ng case na F2, check natin na dapat pala negative ang 34 at yung Z, negative din dapat. Nasunod sa right hand rule. Although sa later part, ulitin ko, preparation na to para sa mas komplikadong problem. Dinadahan-dahan ko lang yung pagbibigay ng concepts. Okay? Don't worry, ma-appreciate nyo yan later. Sa ngayon, ang silbi lang ng right hand rule natin ay for checking. Medyo boring yung silbi ng right hand rule pero gagamitin natin yan ha. Tulad din ng Cartesian vector form. Pero, focus tayo sa topic. Gusto ko makuha ang resultant. Anong susunod kong gagawin? Ipag-add lang. I plus I, J plus J, K plus K. Walang kamatayan. So, isulat ko I plus I, J plus J, K plus K. Parang sa boxes lang. Ang pinakamahirap na part dito ay yung paglagay lang ng components ni F1 at ni F2. Yun yung mahirap na part. Kasi, isang maling sign mo lang, isang maling angle mo lang, naduling ka ng tingin, mali na lahat. Okay? Pero yung pagkuha na resultant, ganun lang. I plus I, J plus J, K plus K. Or kung gumawa ka ng table, yun din. X plus X, X plus Y, X plus Z. Kung yan na ngayon, itong nakuha kong value na resultant ay nasa Cartesian vector form. So, technically, ito na yung sagot. If hinahanap ng tanong o nire-require ng tanong ng force should be in Cartesian vector form. O resultant force should be in Cartesian vector form. Kasi hinahanap magnitude. So, obligado akong gamitin yung next, yung formula na extended Pythagorean theorem, inila ang tawag ko. It should be something like that. So, ang sagot ay 85.54 newtons. So, yun. Okay? Okay. So, next problem tayo. Paano pag ganito? Uy, tingnan ang F3. So, ulitin ko, ang tricky part lang dito ay yung pagtingin ng angles. Medyo tricky lang sa pagbabasa sa 3D. Pero I want you to try. Try. Kumusta? Okay, may nakuha kayo? Tatlo ng forces, pero tandaan, kahit tatlo pa yan, ang ending pa rin, I plus I, J plus J, K plus K. Kahit 10 pa yan, ganun lang din na mangyayari. Parang ginawa ko lang doon sa 2D. Ipag-add ko lang ang X, ipag-add ko lang ang Y, ipag-add ko lang lahat ng Z.
or ijk. Pero ano nga ba yung mga components niya? F1 muna. May kailangan ba akong solve sa F1? Wala na. Actually, take this opportunity to practice right hand rule skills. Tingnan niyo yung pwesto ng arrow at tingnan niyo yung mga signs. Okay? Maniwala kayo, gagamitin natin yan sa mas komplikadong problems. Inintroduce ko na ng maaga sa inyo para hindi nakakabigla yung mga susunod na parts. Okay. So, F1 tapos na. F2. Natutunan nyo na to. Anong F2? Should be 28 cosine 49i plus 28 cosine 60j plus 28 cosine 130k. Plus lang din ang nilagay ko sa cosine 130 kasi magna-negative siya. So, yung sagot dapat ay 18 plus 14 minus 18. So, check gamit ang right hand rule kung tama ba yun. Yung bang itsura ng arrow ay nasunod dun sa Cartesian vector form niya. Positive sa x, positive sa y, negative sa z. Tama ba? Tingnan ng arrow? Tama, nasunod. So, yun yung isang function ng right hand rule natin sa case ng video na to, sa problem na to. Pang-checking lang muna siya. I know, medyo boring pero huwag ka mag-alala. Madarating tayo sa mga mas exciting parts. Don't worry. So, sa F3 naman. Una kong tanong sa F3, siya ba ay, yung force rather, ay in 2D o in 3D? Palitan ko yung tanong. Anong axis lang siya nagkaroon effect? Sa anong axis? Okay. Nagkaroon lang siya ng effect sa Z at X axis. Kaya nag-drawing ako dito ng isang right triangle sa loob niya para pakita na technically yung vector o yung force na F3 in 2D plane lang. Ano ibig mong sabihin, sir? Since right triangle siya, so F3 ko, yung X component niya muna. Ito na. Right triangle siya in 2D. May angle ako na 45 degrees. X component ko is what? Adjacent or opposite? If titignan ko lang yung F3, titignan ko lang siya as 2D. Titignan ko lang yung right triangle. Sine or cosine? Good. Cosine 45. Nagkaroon ako ng 18 ngayon. Bakit kaya nagkaroon ako ng negative ngayon? Although yung angle ko ay less than 90 degrees. Bakit ko ginawa pa rin negative? Okay, kasi yung force ko nasa negative x-axis na. Obvious yun. Pero tignan yung pwesto ng angle ko. Bukod doon sa negative side ng x-axis yung angle ko, nagsimula siya sa negative side ng x-axis papunta sa y. Diba sabi ko simulang pagbabasa sa axis. Since nagsimula siya sa negative side ng x-axis papunta sa y, isa pa rin yung indicator na negative dapat yung x component niya. Okay? Next, yung y. Meron bang y component? Good. Wala. Kasi nga 2D. Pagbabasa, nag-drawing ako na right triangle dyan para makita. Yung z component meron? Meron. Sine or cosine? 2D tayo. Good. Plus 18 sine 45. Although, nakita nga dito, sir, cosine pa rin nilagay mo. Well, at sine at cosine, 45 at least. Pares lang ang value. Okay? Bagong kaalaman sa 3D. Rather sa trigonometry. Pero sine yun na, sine. Pinili ko lang cosine muna ngayon. Kasi pares lang naman ang angle. Rather pares lang ang value. So, okay. So, pag sinulog ko yung F3, ang sagot should be 12 plus 12. Pwede nyo rin i-check sa sign kung 12.73 yung K. Sigurado ako 12.73 din yung K mo. Pero, dito na nga papasok yung right hand rule. If ang F3 ko ay negative 12, 0, positive 12, nasunod niya ba yung right hand rule ko? Kung titignan ko yung arrow, nasa negative side dapat siya ng x-axis, 0 ang y, at positive side ng z. Nasunod ba? Yes, nasunod. So, di ba ang ganda? Pa-checking natin ang right hand rule para ma-minimize natin kalituhan. Ang sa simula, don't worry,
pwedeng i-rewind ang video kung nalilito kayo. Okay? I-rewind ang video. O kung may kasama ka, tanongin mo yung kasama mo kung nagets niya. Or magtanong sa akin personally sa homemade math page. Ha? Sasagutin natin yan. Okay. So, kung nagets ka na yung part, ito na yung pinakamadali. Kunin ang resultant. Ano gagawin? Okay. I plus I plus I, J plus J plus J, K plus K plus K. So, ang resultant ko ay 19.64 minus 13 minus 22. Okay? Ganun lang. Gusto ko malaman yung magnitude kasi in Cartesian vector form ang resultant force ko. Square lang ng components. Square root ng sum ng square ng kanyang components. So, ang resultant force ko ay 34.41 newtons. Okay. Ganun lang. Pinakamahirap na part dito, yung pagkuha ng Cartesian vector form ng kanyang mga components. Yung pagkuha ng components ng mga kada force. Kasi isang maling sign, mali na. Isang maling angle, mali na. Ang kinaganda ng video to, pwede nyong i-rewind. Tandaan, pwedeng i-rewind anytime you want. Okay. So sa mga nuggets, bigyan ko kayo ng isang challenge. What if ganito yung problem? Daming angle, no? So, tingnan nyo si F2. Ayos ba? Clue ko? Kung gusto nyo masolve yung F2, tandaan nyo kung paano derive yung resultant force. Oh, bakit kasi sinabi yun ni Sir? Well, para ipapakita ko yung sagot next video, pero bigyan ko kayo ng challenge. O bigyan ko naman ng reward ang gustong makasolve. Kung sino man na makasolve dito, tulad ng sa dati kong mga videos, may bonus sa akin. Lagay ang sagot sa page ng Homemade Math PH sa Facebook or comment down below. Yun lang. Galingan nyo, ha. Peace.